lakas at kapangyarihan sa panalangin. Prayer Power, ang bahagi ng Diyos upang gumawa anuman ang inyong pangangailangan. Prayer Power. Praise the Lord. Isang magandang gabi po sa lahat po ng ating tagapakinig dito po sa programang Prayer Power. Ito po ay isang special na edisyon ng Prayer Power. Ito po ay para sa ating mga kapatid at mga listeners na Ilocano. Kaya tinatawag po natin itong Prayer Power Ilocano version. Praise the Lord. Ang Prayer Power po ay hatid po sa inyo ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch. Hayaan niyo pong batiin po namin kayo sa pamamagitan ng Ilocano language. Praise God. Naimbag nga rabi, kada kayo amin, gagayem ken kakabsat. Praise the Lord. Nagagalak po kami na kayo po ay aming muling makakasama sa pagbubulay ng salita ng Diyos at lalo't higit sa pananalangin. Praise the Lord. Ngayon pong gabi ay meron po tayong special guest speaker. Sabi po sa Ilocano, ang sabi, tatat nga rabii ket kadwa tayo iti head pastor iti local church of Rojas Local ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch. Wala pong iba kundi si Pastor Bernard Rakrakin. Magandang gabi po, Pastor. Naimbag nga rabii, Pastor Rochi. Magandang gabi po. Praise the Lord. Pastor, kamusta po? Parabor ni Apo Diyos nga tatang rabii. Ada pribilehyo tayo nga mangikas kasabati sa uti Diyos. Pastor, baka may gusto po kayong batiin? Yan. Praise the Lord. Madaydayo ti Apo. Umuna iti amin kayat kuman nga kablaawan
tinaimbag rabii kadagiti gagayem ken kakabsat tayo ita lokal te Rojas. Kaya't kuman nga kablaawan ni Brother Virgilio Pastor. Kaya kablaawan man ni Brother Virgilio nga naragsak panagkasangay. Tatanga aldaw, happy birthday Brother Virgilio. Happy birthday po. Praise the Lord, mataydayo ti Apo. Ni Robin Tuason, former board member of Kalinga Province. Ni Lourdes Guillermo, kini Florida Lascota and family. Siyempre, ti espesyal nga coordinator tayo ni Presbyter Chody Birano and Pastor Liway. Happy listening po. Praise and happy the Lord. viewing po. Ni Pastor Dan, kay ni Pastor Tess. Praise the Lord. Ti kakabsat tayo, de taga mo, ni Sister Rosemary Ponce, ken Mary Rose Ponce. Madaydayo ti Apo. Praise the Lord. Meron pa po, Pastor? Awanin Pastor Rochi. Praise the Lord. So binabati rin po natin ang ating pong mga Facebook Live viewers. Happy viewing po kay Sister Florencia Babaran, kay Sister Noblisa Kitain, kay Pastor Luz De La Cruz. Happy viewing po kay Sister Amor Española, kay Sister Mildred Mamburao, kay Pastor Emil Reyes. Happy viewing po. Maging kay Sister Silvia Verdadero, Login Lizardo, kay Chelsea Tulyao, happy viewing. Praise the Lord. Happy listening po. Medyo madami po ngayon. Kay Pastor Bench Celio po. Celo. Praise God. Happy viewing po and happy listening. Kay Brother Arnold, Pastor Santiago. Of course, kay Sister Gloria Graganta, kay Sister Veronica Simbi, happy viewing po. Praise the Lord. Marami pong sumusubaybay dito po sa Prayer Power Ilocano version. At sa mga pagkakataon pong ito, tayo po muna ay makakapakinig ng ilang mahalagang paalaala. Do you feel lonely? Don't be. For God promised He will never leave you nor forsake you. Believe in Him, and you will find Him. Ako po si Julie Mangadap ng Gomez San Isidro Isabela. Lalaman ko itong programa ng Life Radio, lalong-lalo na sa mga program na pahayag ng salita ng Diyos, sa Prayer Power, sa Oras ng Katotohanan, at saka sa hapon na naririnig ko rin yung mga magandang balita tungkol sa salvation ng mga tao na naniniwala sa Panginoon Hesukristo na siya po ay naghirap at gumawa ng mga himala at siya pa rin ang noon, ngayon at magpakilanman na inaasahan ko po na kami ay magagamot sa pamamagitan ng aming paniniwala sa Diyos na walang imposible sa Kanya dahil naniniwala ako sa Panginoon at umaasa po kami na kami po ay ginagabayan lagi araw-araw. Ako si Nanay Simang ng Calao East. Kami po ay papasalamat ng marami sa Prayer Power. Doon ko po nasubukan. Talaga pong napaka-inampon at napakadakila ng ating Panginoon. Kasi pag sinusumpong po sila kay Diyos ko po kako, pagalingin po yung lakay ko. Pagka sinusumpong kasi halos hindi makahinga. Pag maya-maya, medyo giginawan na po ay pakiramdam niya. Kaya kako, tunay na dakila ang ating Panginoon. Para po sa aming mga kaibigan na nais dumalo ng mga gawain sa Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch, ay narito po ang aming mga church addresses. Santiago City, Purok 7, Barangay Mabini Highway, Santiago City. Ilagan, Isabela, Capitol Hills Subdivision, Alibagu, Ilagan, Isabela. Rojas, Plado Street, Barangay Luna, Rojas, Isabela. Tumawini, Barangay Ugad, Tumawini, Isabela. Kawayan City,
Purok 2, Minante National Highway, Kawayan City, Isabela. Kabagan, Isabela. Provincial Road, Kasibarag Sur, Kabagan, Isabela. Reyna Mercedes. Barangay Talyungan, Maharlika Highway, Reyna Mercedes, Isabela. Jones, Isabela. Barangay Napalyong, Jones, Isabela. Angadanan, Isabela. Barangay Santo Niño, Angadanan, Isabela. Tuguegarao City. Number 31, Bagay Road, San Gabriel, Tuguegarao City. Baggao, Cagayan. Barangay Tungil, Baggao, Cagayan. Alakapan. Barangay Maluyo, Alakapan, Cagayan. Igig, Cagayan. Natanzan, Igig, Cagayan. Solana. Barangay Lingu, Solana, Cagayan. Alcala, Cagayan. Barangay Angkiray, Sentro Sur, Alcala, Cagayan. Lalo. Barangay Katayuan, Zone 3, Lalo, Cagayan. Pamplona, Cagayan. Barangay Bidwang, Pamplona, Cagayan. Apari, Cagayan. Rizal Street, Barangay Maura, Apari, Cagayan. Bambang, Nueva Vizcaya. Number 3, Mercado Street, Bambang, Nueva Vizcaya. Solano, Purok 1, Bonfal Proper, Bayumbong, Nueva Vizcaya. Bagabag, Nueva Vizcaya. Tuaw East, Bagabag, Nueva Vizcaya. Difon, Quirino. Barangay Aklan Village, Difon, Quirino. Madela, Number 42, Namnama, Poblacion Norte, Madela, Quirino. Difon, Quirino. Barangay Dumanisi, Purok 6, Sitio Amogawen, Difon, Quirino. Nagtipunan, Barangay Disimungal, Nagtipunan, Quirino. Praise the Lord, purihin ang ating Panginoon. Kayo po ay patuloy na nakikinig dito po sa programang Prayer Power. At ito po ay tinatawag po nating Prayer Power Ilocano version. Praise God. At hinihikayat po natin ang lahat po ng ating tagapakinig. Kung meron po kayong mga prayer request, nagnanais po kayo ng free home Bible study at counseling, mag-text po kayo sa amin sa pamamagitan po ng ating mga hotlines 0918-389-4144 at maging sa atin pong Globe and Touch Mobile 0917-327-1962. Praise the Lord. At binabati rin po natin ang patuloy na mga nanonood sa atin po via Facebook Live. Happy viewing po kay Jose Maria Ramirez, kay Annabel Constantino, happy viewing po kay Sister Gloria Graganta, kay Arlene Garcia, kay Josie Bueno, happy viewing po. Maging kay Marisa Cabico, magandang gabi po sa inyong lahat. At ngayon pong gabi, makakapakinig po tayo ng isang live na special number mula po sa minamahal na Pastor Hasmin Rakrakin. Magandang gabi po, Pastor. Magandang gabi rin po, Pastor Dayan. Kamusta po? Ito, mabuti. Praise God. Pastor, bago po kayo kumanta, yan, inaabangan po ng ating mga listeners at ng ating mga kapatid ang inyong boses. Baka may nais po kayong batiin. Binabati ko rin po ang ating mga ilang mga kapatid dyan po sa lokal ng Rojas, Isabela. Especially mula sa ating mga kapatid dyan sa Barangay Doña Concha Rojas, Okay ang po. Family de la Cruz. Mula sa kapatid na Elder Julie, ang Family Minor. At ang ating mga listener dyan sa bayan ng San Manuel, Barangay Malalinta, ang Family Garbo. At ang Okay. iba pa nating mga listener ng Live Radio. Praise the Lord. So magandang gabi po sa lahat po ng nakatunghay at nakikinig po. Bukas ang kanilang mga radyo upang abangan ito pong programang Prayer Power. At hindi na po natin patatagalin pa. Narito po ang papuring awit handog para sa Panginoon ng minamahal na Pastor Hasmin Rakrakin. Tati
giganak taima unggal oras agtiga inda na ti ada o ikanta inaimbag ti Diyos mapagdalkan ka ti biyag ko kitibiyag ko nagimbag ka apo iti amin panag-anges ko o ikanta naimbag ti Diyos titibig mo inlasat lang ti apoy ikaset ngita sikati kaasit ka ang amo kakaasma amo kakas gaye kitnibiyag naimbag ti Diyos mapapagkan katibiyag ko itibiyag ko nagimbag ka apo iti amin panag-anges ko o ikanta kinaimbag ti Diyos iti kinaimbag bukit kumoy kuyog kanya biyag ko kiitip ko do isusuko akngat iti kinbag ko kumoy kuyog kat iti biyag ko iti kinaimbag bukit kumoy kuyog kanya iti kinaimbag mo kumoy kuyog kanya iti kinaimbag bukit kumoy kuyog kanya biyag ko iti ko sisusuko at iti ko amin ko iti kinaimbag bukit kumoy kuyog kanya mapagtalkan kiti ibiyag ko itibiyag ko naimbag ka apo iti amin panag-anges ko o ikanta kinaimbag ti Diyos mapagtalkan kiti ibiyag ko kitibiyag ko naimbag ka apo iti amin panag-anges ko o ikanta kinaimbag ti Diyos o ikanta kinaimbag ti Diyos o ikanta kinaimbag ti Diyos. To God be all the glory.
Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. Nakakatuwa naman po ang inawit ng minamahal na Pastor Hasmin Rakrakin. Talagang mapapapurihan po natin ang banal na pangalan ng Panginoon sa kanyang kabutihan. So maraming salamat po, Pastor Hasmin Rakrakin, sa minsan pang pagbibigay luwalhati sa pangalan ng ating Panginoon sa pamamagitan ng iyo pong awitin. Praise the Lord. At minsan pa, halina po at buksan po natin ang ating mga puso at isipan sa mensahe po ng Panginoon na dadalhin po sa atin ng minamahal na Pastor Bernard Rakrakin. Praise the Lord. Prayer Power. Ang lakas at kapangyarihan sa panalangin. Prayer Power. Ang bahagi ng Diyos upang gumawa anuman ang inyong pangangailangan. Prayer Power. Nasantuan nga rabii, kada tayo amin nga taga-subaybay iti daytoy nga programa, iti makuna a prayer power o kararag anabilig. Maragsakan tayo unay kin Apo anamarswa, tagkakadwa tayo manen, ngain kayo madingigan dagiti sao ti Apo. Babaen iti daytoy a programa. Ti inak idawat kin Apo tayo, sapay kuma taag nanayon na kayo nga tarpuatin kin isalakan ti amin abanag, numan sa dino adiso ti ayan ti tumunggal maysa. Umuna nga rod, kit intayo pay adalin, kin binsarin dagiti nasantuan asao ti Apo. Sakbay nga intayo, idawat, dagiti kayat tayo ang mapasamak, kin magunod ti biyag tayo. Bago tayo agdingig itinason asao, ti manakabalin nga Apo kit intay umuna nga agkararag. Kaya agkararag tayo, gigayem kin kakabsat. Madaydayaw ti Apo. Agyaman kami, Apo Diyos, tatta nga rabii, nga ada nga kastoy nga aramid mo, ti kararang mi, tulungan da kami, nga sa pamamagitan ti saom o Diyos, maparaburan mo, tunggal maysa kada kami. Agyaman kami, tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Glory to God. Titiksto tayo, mangigan kit mabasa tayo, iti libro ti Jeremias, Kapitulo 33, versikulo nga 3. Awagan na kin sumbatan kanto, ibagakto kin ka, dagiti nakaskasdaaw kin naindaklan abanag, asaan mo pay nga ammo. Madaydayaw ti Apo Diyos. Ti paksa tayo na daytoy, kit ti bilig ti kararag, wenno manakabalin ti kararag. Kaya ang ating paksa, ang pamagat ay ang kapangyarihan ng panalangin. Kit ti bilig ti kararag, wenno manakabalin ti kararag. Ti saludsod tayo, gigayem kin kakabsat, anya ti kararag. Ano po ang panalangin? Anya iti kararag. Ti kararag kit umiso nga direktibo a panakipatang kin Apo tayo a Diyos. Nang ibig sabihin, ang panalangin ay direktibang pakikipag-usap sa Diyos o makisarita kin Apo tayo a Diyos. O kaya naman ay
makitungtong wenno makiasi. Yan, makikaasi. Madaydayaw ti Apo. Ti sumaruno nga saludsod tayo, gegeyem ken kakabsat, anya nga bilig ti adda ti maysa nga kararag. Ano pong kapangyarihan ang napapaloob sa panalangin? Kuna ti Biblia nga ti bilig ti kararag kit bilig nga aggapo kin Apo anamarswa, bilig panakabalin nga sumumbat ken agtarigagay nga asi manipod iti kararag. Kaya ano daw po ang kapangyarihan ang napapaloob sa panalangin? Ayon sa Biblia, ang kapangyarihan ng panalangin ay kapangyarihan ng Diyos na duminig at sumagot sa ating pong mga panalangin. Kastoy ti kunana iti Biblia ti libro ti Jeremias kapitulo 33 bersikulo nga 3. Kunana iti sarita ni Apo sa uti Apo Dios, awagan na kin sungbatan kanto. Yan. Kaya kapag tayo raw ay tatawag sa Diyos, kunana iti Biblia, ti Diyos kunana, siya'y sasagot sa bawat isa sa atin. Dagiti sumaganad, aparapor iti Biblia, ang maipanggip ti bilig ti kararag. Ayan, narito pa po ang ibang mga talata ng Biblia patungkol sa kapangyarihan ng panalangin. Mabasa tayo iti libro ti Marcos kapitulo 11 bersikulo nga 24. Kastoy ti kunana iti sao ti Dios. Gapuna kunak kada kayo, oray anyaman adawatin yo, no agkararag kayo patsinyo, nga awatin yon ken maaramid to. Kaya binabanggit ng salita ng Diyos ang lahat ng mga bagay na ating idadalangin sa Diyos at hinihingi kunana iti Biblia, awatin yon ket maaramid to. Nang ibig sabihin, kung ating sasampalatayanan ang ating mga panalangin na hinihingi sa Diyos, ito ay gagawin sa Kanya at ito'y Kanyang matatanggap. Adapay talata iti Biblia, mabasa tayo iti umuna nga Juan, kapitulo 5, bersikulo nga 14. Kastoy ti kunana iti Biblia. Ket daytoy ti adda kadatayo, apanagtalekin kuana, ano adda anyaman adawatin yo tayo, mayunurot iti pagayatan na, iso dinggin na tayo. Kaya parabor ni Apo Diyos, kunana iti Biblia, na kung tayo'y humingi ng anumang bagay na ayon sa kanyang kalooban, sabi ng Biblia, didinggin tayo niya. Ang Diyos ay nakikinig sa ating pong mga dalangin. Anya pa'y kunana iti Biblia, ti Jeremias, kapitulo 29, bersikulo nga 12, kunana iti Biblia, ket umawag kayto kanyak, ket rumwar kayto, ket agkararag kayto kanya, ket ipangag kayunto. Na kung tayo raw ay magsisiyaon at magsisidalangin sa Diyos, kunana iti Biblia, tayo'y kanyang didinggin. Madaydayaw iti Apo Diyos. Purihin ang Panginoon
anya pa iti talatay ti Biblia nga makita tayo na ang panalangin ay may kapangyarihang ginagawa sa tao. Ti sulat ni Apostol Juan, Kapitulo 14, versikulo nga 13, kastoy ti kunana ni Apo tayo. Ket ti anyaman adawatin yun, to itinagan ko, dayta ti aramidik to, tapno ni Ama, maidaydayaw iti anak. Kaya anuman ang ating hingin sa pangalan ng ating Panginoon, yun ang kanyang gagawin. Ano lamang po ang hinahanap ng Diyos sa atin? Ang hinahanap ng Panginoon sa atin, ang sabi ng banal na kasulatan, ay ang ating pananampalataya sa Kanya. Saan tayo kuma nga agdudwa, nga agkararag tayo, aramidin tayo daytoy nga adda pamati na. Saan tayo kuma nga mangliwliway nga agkararag. Iti kararag asaan nga naimpuswan, ket pulos nga saan nga maparaburan iti bendisyon nga aggapo kin Apo tayo nga naindaklan. Kaya ang paglapit sa Diyos, ito'y nangangailangan ng pananampalataya. Dahil ang walang pananampalataya, kuna na iti Biblia, walang tatanggapin siyang anuman sa Diyos. Mabasa tayo iti libro iti Santiago, Kapitulo 1, versikulo nga 6 hanggang Kapitulo 1, versikulo 6 hanggang 7. Ngem agdawat kuma, ababain ti pamati nga awan ket ti panagdwadwa. Tati mga dwadwa umasping ti maysa daluyon ti baybay. Nga idoron ti angin ket agpalayog. Saan kumangarod panunutin dayjay a tao nga addanto anyaman nga awatin na iti Apo. Kaya ang taong mapag-alinlangan sa kanyang hinihingi sa pamamagitan ng panalangin, sabi ng banal na kasulatan, huwag isipin ng taong yaon siya'y tatanggap ng anumang bagay. Kaya iti daytoy nga rabii, kit intay nga rod idawat, ikararag dagiti banag nga kayat tayo nga magunod kin Apo. Agtalik kayo kinkwana, taamin dagitoy kit sumbatan na. Kaya ang Diyos ay sumasagot sa pamamagitan ng panalangin, paghingi na may pananampalataya sa ating Panginoon. Madaydayaw, itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo. Intayo garod, agtamig ta agkararag tayo. Kaya tayo po ay sandaling manalangin bago po natin ilapit sa Diyos ang ating pong mga prayer request. Na indaklan nga Apo, mi agyaman kami, ta inbusbus mo iti parabor mo ken pinapigsam, ti tumunggal maysa kada kami, agyaman kami tain kami manen na dinggan dagiti saom. Idawat mi nga sapay kuma, tapat gem ken sumbatan dagiti kararagmi, kastamit nga ipaay mo dagiti kasapulan mi, tarigagayam nga sikati mangiturong ti amin, nga nasayaat nga banag kada kami, wen dagitoy kit idawat mi, babain iti nasamit anagan ni Jesus.
Amen. Praise the Lord. Madaydayaw ti Apo. Prayer Power. Ang lakas at kapangyarihan sa panalangin. Prayer Power. Ang bahagi ng Diyos upang gumawa anuman ang inyong pangangailangan. Prayer Power. Praise the Lord, purihin ang ating Panginoon. Maraming salamat po, Pastor Bernard, sa minsan pang pagdadala ng mga salita ng Diyos at kinikilala po natin ang kapangyarihan ng Diyos sa ating mga buhay, lalo tigit ang kanyang mga salita. At nawa po sa ating mga tagapakinig, ito po ang maging rason po natin upang magtiwala sa ating Panginoon, ang kanyang mga salita at kanyang mga pangako. Praise the Lord. Sa mga pagkakataon pong ito, tayo po muna ay makakapakinig ng papuring awit handog para sa Panginoon.
Praise the Lord, purihin ang ating Panginoon. Sa atin po mga tagapakinig, kung kayo po ay nagnanais na kayo po ay aming maipanalangin, i-text nyo lamang po ang inyong mga prayer request sa 0918-389-4144 at 0917-327-1962. To God be the glory. At sa mga pagkakataon pong ito, tayo po ay darako na sa bahagi po ng pananalangin. Glory to God. Hallelujah. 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 Glory to God. Luwalhati sa iyo, Ama naming Diyos. Puri sa iyong banal na pangalan. Hallelujah. Nagpapasalamat po kami sa gabing ito sapagkat sagana ang iyong biyaya sa amin, na ang iyong mga salita ay aming napakinggan, lalo't higit kami po ay makalalapit sa iyong banal na luklukan. Tulungan mo po na pagindapatin mo po ang bawat isa sa amin, ipagpatawad mo ang lahat ng aming mga pagkukulang, ang lahat ng aming mga pag-aalinlangan kung hindi kami nakagawa ng pinakamabuti. Kaya tulungan mo po, Ama naming Diyos, na sa aming mga paglapit, maging ang aming tagapakinig, ikaw po ang gumawang makapangyarihan. Hallelujah. Hallelujah. Pagpalain mo po, Ama naming Diyos, Sister Florencia Babaran. Ikaw po ang mag-ingat sa kanya. Ang kanyang pananampalataya sa iyo, iyo pong pagbungahin. Maging Sister Noblisa Kitain. Ama naming Diyos, lagi mo pong ingatan. Hallelujah. Glory to God. Tulungan mo po na ang pag-iingat mo ay lagi mong igagawad sa kanya at sa kanyang buong sambahayan. Salamat. Maging Sister Amor Espanyola, pagpalain mo, Panginoon. Sister Mildred Mamburao, ikaw po ang lagi mag-ingat. Pagpalain mo po, ilayo sa mga pagkakasakit. Hallelujah. Maging Sister Sylvia Verdadero, pagpalain mo ang kanyang paglilingkod, ang kanyang pagtatapat, pagbungahin mo, Ama naming Diyos. Maging Sister Login Lizardo, para sa kanyang karamdaman, maging sa kanyang asawa, ikaw po ang gumawang makapangyarihan. Hallelujah. Hipuin mo po ang kanilang pangangatawan. Hawiin mo po ang mga karamdamang nagpapahirap sa kanila. Hallelujah. Tulungan mo po sila, Ama naming Diyos. Maging Sister Chelsea Tulyao, pagpalain mo po. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Sumasampalataya po kami na ang kasaganaan ng iyong biyaya ay ipagkakaloob mo po sa kanila. Maging si Annabel Constantino, ikaw po ang magpatatag ng kanyang pananampalataya. Sister Josie Bueno, ingatan mo po siya at ang kanyang buong sambahayan. Hallelujah. Si Heidi Tesorio, glory to God. Alam po namin ang pag-iingat mo ay igagawad mo sa kanya. Ilalayo mo po sa mga virus na kumakalat ngayon. Hallelujah. At tulungan mo po na ang yung mga biyaya ay pagkakaloob mo sa kanya at sa kanyang sambahayan. Siya nga po. Maging si Arnold Santiago, nakikita mo ang kanyang kalagayan, ang kanyang pananampalataya sa iyo. Lingapin mo po, Ama naming Diyos. Hallelujah. Maging si Marisa Cabico, ikaw po ang patuloy na magpala. Hallelujah, hallelujah. Salamat po, Ama naming Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Sa gabing ito, Ama naming Diyos, aming inilalapit po sa iyo ang aming kaibigan na si Emily Hunggang, na nanghihina ang kanyang katawan at di makatulog sa gabi. Hallelujah. Dalangin namin anuman ang patuloy na bumabagabag sa kanya, mapagpalang Diyos, abutin mo siya at tulungan na magkaroon ng kapanatagan, O Diyos. Amen. Yes, magkaroon Lord. ng kapayapaan siya. Amen. Salamat po. Gayon din si Ingo Cortez, kagalingan sa sakit ng kanyang katawan. Yes, Lord. Ipagkaloob mo sa kanya. Amen. Sa pangalan ni Jesus na taga Nazaret. Hallelujah. Ikaw ang aming kagalingan, O Diyos. Amen. Na handa mong pagalingin ang mga may sakit ngayon. Amen. Salamat po. Sila Rinaw Sao, kahilingan na maalis ng tuluyan, O Diyos, Amen. ang
ang anumang sumisira sa kanyang paningin, Hallelujah. Panginoon, at manumbalik ang kanyang kasiglahan sa kanyang katawan. Yes, Lord. Dalangin namin, Amang Diyos, ipagkaloob mo po sa kanya ang kanyang hinihiling. Si Yolanda Corpus, dalangin namin, Panginoon, ang kanyang kahilingan para sa kanyang anak na si Jericho at ang kanyang pamilya, ang pamilya Corpus, Amen. na malagpasan ang lahat ng mga problema nila. Amen. Tulungan mo, Hallelujah. Panginoong Diyos. Ikaw ang umabot sa kanila, anuman ang kanilang mga pinapasang problema, ipagtagumpay mo sila, Ama naming Diyos. Hallelujah. Abutin mo si Yolanda Corpus at ang kanyang buong sambahayan. Amen. Si Lourdes ng Angadanan, kagalingan para kay Jan na may sakit sa kidney at may fatty liver. Amang Diyos, ang aming kahilingan, kaawaan mo sila, Panginoon. Amen. Magpatotoo ka sa kanila na sa pamamagitan ng mga panalangin Amen. na may pananampalataya, kami ay magsisigaling. Yes, Lord. Hipuin mo po ang karamdaman ni Jan. Amen. Salamat po. Kahilingan din ni Pili Pasis. Amang Diyos, samahan siya. O Diyos, samahan mo siya sa kanilang tahanan na siya ngayon ay nag-iisa. Hallelujah. Gabayan mo siya, O Diyos. Amen. Pagpalain mo siya. Hallelujah. Hallelujah. Salamat po mula sa numerong 9654. Kagalingan sa kanyang tumor, sa breast at sa kasalukuyan ngayon, Amang Diyos ay sumasakit. Sa pangalan ni Jesus na taga Nazaret, aming sinasaway ngayon ang karamdamang ito, O Diyos, Hallelujah. mula sa breast ng aming kaibigan na ngayon ay nananampalataya na sa pamamagitan ng mga panalangin ay gagaling siya, Panginoon. Amen. Praise Hinipo God. mo na siya sa mga pagkakataong ito. Amen. Mula sa aming kaibigan na si Fred Merin, kahilingan sa kanyang mga anak na may sakit. Hallelujah. O Diyos, mahabag ka. Amen. Sa aming panahon ngayon, maraming mga nagkakasakit. Hallelujah. At ngayon ay nangangailangan sila ng mga pagpapagaling mo. Siya nga po. Amang Diyos, pagalingin mo po si Fred Merin kasama Amen. ng kanyang mga anak. Amen. Ang kahilingan ni Nanay Auring ng kordon, Hallelujah. bigyan ng karunungan, Amen. maging ang mga kamay makagalaw na Yes, Lord. siya mula sa stroke. Siya nga po. Panginoon, hinihiling namin sa iyo, bawat himaymay ng kanyang katawan ay yung hihipuin, Amen. ay yung palalakasin, Amang Diyos. Hallelujah. Kahilingan din ni Silencio Jimenez, ang kanyang panalangin na siya'y makalakad na ng walang tungkod. Yes, Lord. Amang Panginoon. Diyos, kung ang kanyang mga paa ay mahina, Hallelujah. dalangin namin bawat himaymay nito ay iyong palakasin upang kanyang tanggapin ang kanyang paglakad. Amen. Salamat po, Amang Diyos. Kahilingan din ni Rene Tangunan, kahilingan sa kanyang pamilya na maging malusog Amen. at ilayo sa mga sakit Hallelujah. at maakay ang kanyang buong sambahayan sa Amen. paglilingkod. Siya nga po. Amang banal, mahabag kapangyarihin mo ang nasa ng aming kapatid na ito. Amen. Gawin mong malulusog ang kanyang sambahayan Amen. at maakay niya ang kanyang mga mahal sa buhay sa tamang paglilingkod sa iyo. Hallelujah. Ang kahilingan ni Delpin Domingo, pagpalain ang kanyang buong sambahayan sa dako ng ang Bagyo Nueva Vizcaya. Amen. Salamat po, Amang Diyos, sapagkat sa iyo nagmumula ang masaganang biyaya. Amen. Kahilingan nila Arnie ng San Manuel, makayanan ang lahat ng pagsubok. Hallelujah. Ano man ang mga pagsubok na kanyang pinagdadaanan ngayon, Amen. Panginoon, ipagtagumpay mo siya. Amen. Tulungan mo ng lahat ng mga pagsubok ay kanyang makayanan. Salamat po
Sa iyo kami nagpupuri at nagpapasalamat. Hallelujah, hallelujah, Hallelujah. Glory to God. glory to God. Ngayon din Hallelujah. po, Ama naming Diyos, nilalapit po namin sa iyo, Amen. Sister Telet Magnaye, ikaw po ang Praise the patuloy na Lord. magpala sa kanya, Hallelujah. sa kanyang buong sambahayan, ikaw po ang mag-ingat, ang kanilang mga paglilingkod, ang kanilang pananampalataya ay iyo pong Amen. palaguin. Hallelujah. Maging si John Dave Cipres, pagpalain mo po. Hallelujah. Si Annabel Constantino, ikaw po ang mag-ingat sa kanya. Maging si Soledad Havinar, pagpalain mo po, Panginoon. Hallelujah. Ilalayo mo po sa anumang mga kasakunaan. Ilalayo mo po sa anumang mga masasamang pangyayari sa buhay na ito. Amen. Kundi lagay mo pong Hallelujah. lalakipan ng iyong saganang pag-iingat ang aming kaibigan na ito. Maging si Veli Smith, pagpalain mo po. Hallelujah, hallelujah. Sumasampalataya po kami na ang kasagana ng iyong biyaya ay ipagkakaloob mo sa kanya. Amen. Si Marisa Hallelujah. Cabiko, pagpalain mo po. Si Arlene Garcia, Sister Gloria Graganta, pagpalain mo sa kanyang hanap buhay. Maging si Jose Maria Ramirez, ikaw po ang lumingap sa kanyang pananampalataya. Maging si Joselito Borja, pagpalain mo po. Pagpalain mo ang kanyang buong sambahayan, lalo't higit ang kanilang spiritual na kalagayan. Hallelujah! Maging si Christine Villarosa, lagi mo pong lingapin ang kanyang pananampalataya sa iyo. Pagbungahin mo po ito sa malalim na paglilingkod. Hallelujah! Maging si Angeline Sebio, Salamat ingatan mo po. Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Glory to God! Gayon din po, Ama naming Diyos, tulungan mo po si Lian Molar na meron pong kahilingan sa kanyang pisikal na pangangatawan na nangangailangan po ng kagalingan sapagkat siya'y may bukol. Hallelujah! Ikaw po, O Diyos, ang mahabag sa kanya. Hipuin mo po ang kanyang pangangatawan at ang kagalingan ay pagkakaloob mo po sapagkat alam namin sa iyo'y walang imposible. Hallelujah! Maging si Michael Molar na nawa po ay mabago ang kanyang pag-uugali. Siya Yes, nga po. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Gumawa ka makapangyarihan. Nawa po ang iyong mga salita ang maging gabay po niya upang siya ay mabago. Maging si Angela Publico, nawa po ay lubos na ang kagalingan na ipagkaloob mo sa kanya. Hallelujah. Yes, Lord. Alam po namin, Ama, ikaw ay dakilang manggagamot. Salamat. At alam po namin, ikaw ang may kapangyarihan magpagaling sa lahat ng anumang karamdamang nararamdaman ng Amen. tao. Hallelujah. Hallelujah. Pagpalain mo rin po si G. Tarun, si Heidi Tesorio. Ikaw po ang laging mag-ingat, maging kay Brother Isidrica Blanca. Hallelujah. Pagpalain mo ang kanyang Salamat paglilingkod po. sa iyo. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Maging kay Imelda Lastimosa, ikaw ang mag-ingat sa kanya, Ama. Tulungan mo po na ilalayo mo po sa mga kumakalat na virus in Jesus' name. Salamat. Maging si Ethel Hallelujah. Sales, pagpalain mo po ang iyong biyaya ay maging masagana sa kanya at sa kanyang buong sambahayan. Amen. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Maging si Jeneline Austria, Panginoon, ikaw po ang mag-ingat at gumabay sa kanya. Sumasampalataya kami Salamat po. sa iyong magagawa. Hallelujah, hallelujah. Maging kay Sister Gina Saet, kay Tatay Arturo, Panginoon, tulungan mo po, ikaw ang humipo sa kanyang pangangatawan at nakikita mo ang kanilang pananampalataya sa iyo na ikaw ay Diyos na gagawa makapangyarihan. Siya nga po. Maging si Army Joy Villanueva na ang kahilingan ay para sa kanyang sambahayan, na ang pag-iingat mo ay yung igagawad, ang mga karamdamang nagpapahirap sa kanyang mga mahal sa buhay ay iyo na pong hawiin. Hallelujah! In Jesus' name. At ang kanyang dalangin na maging masagana po siya sa yung mga salita, parunungin mo siya, Panginoon, upang ito ay maging gabay niya sa kanyang buhay.
Maging si Verna Canceran, ikaw po ang magpala sa kanya. Ingatan mo, Panginoon. Ang iyong mga salita ay kanyang maging gabay. Siya nga po. Panginoon, maging si Hallelujah. Benji Asuncion, ingatan mo po ang kasaganahan ng iyong biyaya ay pagkakaloob mo po, lalo't Amen. sigit ang iyong mga Hallelujah. salita ang maging gabay niya sa kanyang buhay. Si Ronald Malyari, si Mila Villuan, pagpalain mo po. Si Hallelujah, si Josie Bueno, glory to God. Si Celia Renol, Amen. pagpalain mo po. Hallelujah, hallelujah. Patatagin mo po ang kanilang pananampalataya sa iyo. Hallelujah. Tulungan mo po na wag silang mag-aalinlangan sa iyong mga salita. Maging si Rema Teyanyo, ikaw po ang mag-ingat sa kanila. Hallelujah. Salamat po, Ama naming Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Kami lumalapit po sa iyo, O Diyos, at aming inilalapit sa iyo ang aming kaibigan na si Rosalinda Rosales. Ang kanyang kahilingan, Panginoon, ang lubusang kagalingan sa kanyang karamdaman. Hinihiling namin na abutin mo siya sa kanyang karamdaman. Amen. Hipuin mo siya, Amang Diyos. Hallelujah. Maawa ka sa kanya. Siya nga po. Hallelujah, ikaw ang magpapagaling sa kanya. Amen. Kahilingan ng aming kaibigan na si Carol Anchola. Kahilingan sa kanyang masakit na ulo at mata. Amang Diyos, hipuin mo ang kanyang mga mata. Amen. Ang kanyang ulo ay iyong hipuin. Amen. Ipagkaloob mo sa kanya, Panginoon, ang Siya nga lubos po. na kagalingan sa kanyang Hallelujah. mata at sa kanyang ulo. Amen. Hallelujah. Ang kahilingan ni Crescencia Estabillo para sa kanyang buong sambahayan na sila ay ilayo sa mga sakit, sa mga karamdaman. Kay Jonathan na may sakit sa puso at sa kidney. Ang kahilingan niya, O Diyos, pagalingin mo sila. Amen. Praise Pagpalain ang kanyang mga anak na nag-aaral Hallelujah. at sa kanilang hanap buhay ay iyong pagpalain. Amen. Pangyarihin mo, O Diyos, ang kahilingan nilang ito. Amen. Hallelujah! Kahilingan ni Aida Victoria para kay Margarita Pascual na nahihirapang huminga dahil sa kanyang goiter. Hallelujah. Panginoon, hipuin mo, Amen. O Diyos, ang kanyang goiter na ito. Hallelujah. Hallelujah! Sawayin mo ito, O Diyos, ang Amen. espiritu ng sakit. Hallelujah. Ipagkaloob mo, O Diyos, ang Amen. lubusang pagpapagaling sa kanya. Praise God. Kahilingan ni Linda Pawid, O Diyos, para sa kanyang pamangkin na siya'y padalhan ng biyaya mula sa ibang bansa. Amen. O nakikita mo ang pangangailangan, O Diyos, ni Linda Pawid para sa kanyang pamangkin. Amen. At alam namin sa iyo'y walang imposible. Ikaw Amen. ang humihipo Amen. sa puso, O Diyos, ng aming mga kaibigan. Siya nga po. Hallelujah! Magpadala ka ng biyaya sa kanya, O Diyos. Hallelujah. Ang kahilingan ni Gloria Balmaceda, naalaanan sila ng biyaya sa araw-araw. Panginoon, Amen. pangyarihin mo sa kanila. Amen. Bigyan mo sila lagi ng iyong mga biyaya sa araw-araw. Hallelujah. Kahilingan ni Christine Fernando, pagpalain ang kanyang pamilya. Amen. Malampasan ang bawat pagsubok sa kanilang sambahayan. Amen. Panginoon, samahan mo sila lagi. Kahilingan ni Mary Rose Ponce, pagpalain at ingatan ang kanyang tatay at kapatid na laging pumupunta sa bukid. Hallelujah. Pagpalain ang kanilang buong sambahayan. Amen. Amang Diyos, pangyarihin mo ang kahilingan ng aming kaibigan na ito na si Mary Rose Ponce. Yes, Lord. Pagpalain mo ang kanilang bukirin. Amen. Pagpalain mo rin ang kanilang mga mahal sa buhay. Amen. Ang kahilingan ni Cedra Pascua para sa kanyang madugang na umalis ng matagal. Hallelujah. O Diyos, ang kanyang ubo. Hallelujah. Hallelujah! In Jesus' name. Dalangin namin, Panginoon, sawayin mo ang kanyang ubo. Amen. Ang kahilingan ni Cedra Pascua
Pagalingin mo po siya, O Diyos, sa karamdamang ito. Amen. Alisin mo ang anumang virus o bakterya na nasa kanyang katawan. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Kahilingan ni Duani Tarayaw, Amang Diyos, para sa kanyang mga mahal sa buhay na mga may sakit. Tulungan mo, Panginoong Diyos, para sa aming kaibigan na Edgar, ni Ik-Ik, ni Ok-Ok. Dalangin namin, Panginoon, tulungan mong pagalingin sila sa kanilang mga sakit. Amen. Hallelujah. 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 Naniniwala kami, Amang Diyos, na Ikaw ang aming manggagamot. Amen. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, si Duani Tarayaw. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Sa iyo kami lagi nagtitiwala at nagpapasalamat. Amen. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Praise the Lord. Gayun din, Ama naming Diyos, nilalapit po namin sa iyo ang kahilingan ni Catherine Pastor para po sa kagalingan ng kanyang nanay na isa pong cancer patient. O Panginoon, mahabag ka. Hallelujah, hallelujah. Alam po namin na sa iyo'y walang imposible. Kaya tulungan mo po na ang cancer cell sa kanyang nanay ay iyo pong aalisin. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' name, sawayin mo, Panginoon, ang cancer na ito na nagpapahirap sa kanyang nanay. Hallelujah. Gayon din po ang kahilingan ni Nanay Yoli Cabrera na ngayon po ay may high blood at diabetic. Panginoon, ikaw po ang mahabag sa kanya. Nakikita mo ang kanyang pananampalataya sa iyo. Hallelujah, hallelujah. Ikaw po ang magpagaling sa kanya, maging kay Nanay Mila Jacobe. Ikaw po rin ang humipo sa kanyang pangangatawan na ang kagalingan na ipagkakaloob mo sa kanya, maging ang kanyang mga kamag-anak ay iyo pong pagpalain at ingatan. Hallelujah, hallelujah. Maging si Tatay Arturo, si Nanay Guadalupe at si Sister Gina ay patuloy mong ingatan at nawa po higit mong patatagin ang kanilang pananampalataya sa iyo, ang kanilang paniniwala sa iyo, Panginoon, lalo't higit sa iyong mga salita na ikaw ang Diyos na manggagamot. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Maging ang kahilingan po ni Doc Juniver na ikaw po ang siyang magpapala sa kanyang clinic. Hallelujah, at nawa po palalaguin mo ang kanyang clinic, Panginoon. Dumami ang mga kliyente. Lalo't higit, Panginoon, pagpalain mo ang kanyang pangangatawan, maging ang kanyang espiritual na kalagayan. Hallelujah, hallelujah. Ingatan mo rin po at pagpalain sila Brother Saldi, Brother Jojo, si Sister Joyna, Sister Joyda. Ikaw po ang lagi mag-ingat sa kanila at sa kanilang buong sambahayan. Hallelujah. Maging Sister Leonora Lim, si Brother Ferrer Ibanez Aldrin, ikaw po ang lumingap sa kanila, Panginoon, sa kanilang pananampalataya sa iyo. Sister Evelyn Alejandro, hallelujah, hallelujah. Sister Marites Luterio, patuloy mong ingatan, pagpalain ang kanyang pananampalataya sa iyo. Hallelujah, hallelujah. Maging Sister Teresa Cheng Chen, ikaw po ang lagi mag-ingat sa kanyang paghahanap buhay. Hallelujah. Sa kanyang pagtatrabaho sa ibang bansa, ay lagi mo pong pagpalain, ilayo sa mga masasamang tao. In Jesus' name, hallelujah. Sumasampalataya po kami na ikaw ang laging mag-iingat sa kanya roon. Salamat po, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kahilingan, O Diyos, ni Lando, Amen. na luminaw ang kanyang paningin. Ama naming Diyos, anuman ang dahilan ng pagkalabo nito, hinihiling namin, O Diyos, na iyong sawayin. Ipanumbalik mo sa normal ang kanyang paningin. Bigyan mo ng linaw at liwanag ito. Hallelujah. Kahilingan ng aming kaibigan na si Eddie, na siya ay may fatty liver at diabetes. Kahilingan namin, gawin mo pong normal ang kanyang kalusugan. Kahilingan ni Noli Paclarin
ang kanyang unspoken request, anuman ang kanyang kahilingan, O Diyos, na hindi niya mabanggit, Panginoon, mahabag ka sa kanya. Tulungan mong magpatutuo ka sa kanya, O Diyos. Ipagkaloob mo ang kanyang unspoken request. Ang kahilingan ni Nanay Simang Kanta, pagpalain ang kanyang buong sambahayan mula sa kanyang mga anak, mga apo, maging ang kanyang mga manugang. Amen. Kagalingan din sa kanyang ama. Mapagpalang Diyos, pangyarihin mo ang kanilang mga kahilingan na ang pagpapala na mula sa iyo ay iyong padadaluyin sa kanila. Kahilingan din ni Bea Dorino na sila'y lumago, O Diyos, sa espiritual ang kanyang buong sambahayan. Panginoon, kalooban mo na kami ay dapat na magsilago, O Diyos, sa aming mga espiritual at sa aming mga pananampalataya. Pangyarihin mo ang mabuting kahilingan ng iyong anak na ito. Amen. Kahilingan din ni Vilma Aglabten, kahilingan sa problema ng kanyang mga anak. Hallelujah. Panginoon, maawa ka. Paglaanan mo sila ng mga biyaya sa kanilang mga pangangailangan. Praise God. Tulungan mo sila sa kanilang mga kabalisahan. Amen. Ipagtagumpay mo sila, Panginoon. Amen. Hallelujah. Ang kahilingan ni Edita de la Cruz para sa kanyang asawa na si Jonathan na may sakit sa kidney at creatinine. Hallelujah. Panginoon, hipuin mo, O Diyos, ang kanyang karamdamang ito. Amen. Magpatutuo ka sa kanya. Hallelujah. Hallelujah. Aming sinasaway ang mga karamdamang ito in the name of In Jesus. Jesus' name. Hallelujah. Kahilingan ni Flor Andres para sa kanyang pamangkin na si Minda Andres na masakit ang kanyang ulo at katawan. Hallelujah. Anuman ang dahilan ng pagsakit ng kanyang ulo at katawan, ngayon pa lamang ay amin ang sinasaway. Amen. Ang iyong paghipo, O Diyos, ay igagawad mo Amen. sa aming kaibigan na ito para kay Minda Andres. Amen. Kahilingan ni Lolita Hernandez, Hallelujah. gumaling ang ubo at sipon. Gabayan ang buong pamilya, O Diyos, ang pamilya ni Lolita Hernandez. Amen. Panginoon, mahabag ka. Maraming nangangailangan na ngayon ng iyong pagpapagaling. Amen. Gaya nitong kahilingan ni Lolita Hernandez na gumaling na ang kanyang ubo at sipon. Anumang virus o bakterya na nasa kanyang katawan, hipuin mo, Panginoon. Amen. Hallelujah. Kahilingan ni Nat na nakakaramdam ng pananakit ng katawan sa tagiliran, naway walang problema gaya ng UTI, Hallelujah. sakit sa kidney, at ilayo sila sa virus. Hallelujah. Panginoon, sa iyo ang aming pag-iingat. Amen. Kung kaya't kahilingan namin, ingatan mo po ang bawat isa, maging ang kahilingan nito ni Nat, na pagalingin ang kanyang nararamdamang pananakit sa kanyang katawan. Amen. Salamat po. Mula po sa 4848 na mapadali ang papers niya at matanggap niya na ang kanyang pensyon. Amen. Praise Panginoon, ikaw ang may hawak ng mga biyaya. Amen. Pangyarihin mo, O Diyos, ang kahilingan ito ng aming mga kaibigan. Amen. Hallelujah. Kahilingan ni Lolita Hernandez, O Diyos, gumaling na ang ubo ng kanyang anak na bunso. Amen. At tulungan sa pang-araw-araw na pangangailangan at gabayan at ilayo sa virus. Hallelujah. Panginoon, igawad mo ang kagalingan, O Diyos, Amen. sa kanyang anak na bunso. Siya nga po.
ikaw ay mahabag at humipo. Amen. Hallelujah. Kahilingan din ni Candilari Galyam, kagalingan ni Sister Conching, Sister Maria, Sister Cora at Brother Mario. Amen. Panginoon, anuman ang mga karamdaman na nasa kanilang katawan ngayon, Hallelujah. ay aming sinasaway. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus na taga Nazaret. Hallelujah. Ikaw ang aming kagalingan, Panginoon. Amen. Kailingan ni Jovelyn Domingo. Kailingan niya na makabayad at makarecover na siya sa kanyang mga utang. Paglaanan mo siya ng kanyang mga pangangailangan Amen. upang siya'y makabayad na, Panginoon, sa Amen. kanyang pinag-uutangan. Hallelujah. Salamat po. Kahilingan ni Eva Gaspar, mawala na ang paninikip ng kanyang dibdib. Amen. Panginoon, salamat po sapagkat ikaw ang tutulong sa kanya. Hallelujah, hipuin mo ang kanyang dibdib. Gawin mong maluwag ang kanyang paghinga. Amen. Hallelujah. Gayon din, kahilingan ni Mary Rose Ponce, bukol ng kanyang tatay. O Diyos, ikaw ang humipo Amen. sa bukol ng kanyang tatay. Yes, Lord. Hallelujah. Pagalingin mo Hallelujah. po, O Diyos, ang ama ni Mary Rose Ponce. Sa pangalan ni Jesus, Hallelujah. maging sa kapatid niyang si Divine Amen. na pumapayat. Hallelujah. Anuman ang sanhi ng kanyang pagpapayat, O Diyos, tulungan mo. Amen. Hipuin mo, Panginoon, ang kanyang katawan, gawin mong malusog. Amen. Ilayo mo sa mga sakit, O Diyos, ang kanyang mahal sa buhay at kapatid na Divine. Hallelujah. Salamat po. Kahilingan ni Jenny Rodriguez, mawala nawa ang pag-atake sa kanyang puso. Hallelujah. O Diyos, bunga In ng Jesus' kanyang name. high blood. Hallelujah. Panginoon, maawa ka. Amen. Hallelujah. Hipuin mo kami sa aming mga sakit. Amen. Salamat po. Kahilingan ni John Agustin, mabalik na ang kanyang pag-iisip. Ganon din sina Rodlin, Leopoldo, Joy, Hallelujah. Raquel, Paula, Juliet at Diane Rose. Ilayo sa mga kapahamakan at disgrasya. Hallelujah. Salamat po. Gayon din ang kahilingan ni Julie Mangadap, kagalingan sa sakit sa ulo at hindi makatulog. Makalakad nawa ang kanyang asawa, bunga ito ng pagka-stroke. Ang kahilingang ito ni Julie Mangadap, pagalingin mo siya, O Diyos, mula sa sakit ng kanyang ulo at hindi makatulog. Ano man ang dahilan nito, Panginoon, tulungan mong abutin mo siya upang siya'y magkaroon ng kapayapaan. Amen. At ang kanyang asawa, O Diyos, pagalingin mo rin mula sa kanyang pagka-stroke. Amen. Bawat himaymay ng kanyang katawan, Panginoon, mula paa hanggang ulo ay yung hihipuin. Maraming salamat po sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Gayun din po, Ama naming Diyos, nilalapit po namin sa iyo ang prayer request ni Verna Canceran na nawa po ay magkaroon ng fast recovery si Karen Angulwan dahil sa sakit sa puso. Hallelujah, hallelujah. Mahabag ka po, Ama naming Diyos. Ikaw po ang gumawang makapangyarihan kay Karen Angulwan. Hallelujah, hallelujah. Maging ang kahilingan po ni Lauren Baltasar para po sa kanyang tatay na may sakit sa puso. Ikaw po ang humipo. Hallelujah, in Jesus' name. Sumasampalataya po kami sa iyong magagawa. Sa kahilingan pong ito ni Lauren Baltasar, maging sa kahilingan po ni Mildred Mamburao para sa kanyang pagpapakemotherapy dahil siya po ay may colon cancer. Hallelujah, hallelujah. Ikaw po, O Diyos, ang gumawang makapangyarihan. Alam po namin walang imposible sa iyo.
Kaya tulungan mo po ang aming tagapakinig na ito na si Mildred Mamburao. Salamat po. Gumawa ka makapangyarihan sa kanyang kahilingan. Maging si Nolin Paklarin na nangangailangan po ng kagalingan medikal para kay Bernie, kay Zaldi, kay Jing, kay Mama Pete, kay Boy, kay Norris, kay Sweet, kay Christina, kay Manuel, kay Inga, kay May, kay Ana Marie. Hallelujah! Sumasampalataya po kami na ikaw, O Diyos, ay dakilang manggagamot. Kaya hipuin mo ang kanilang mga pangangatawan. Hallelujah! Bigyan mo po ng kaginhawahan, lalo't higit ang kanilang spiritual na kalagayan. Ikaw po ang magbigay ng kaginhawahan. Maging si Milbert Agkawili, Panginoon, ang kanya pong kahilingan ay ang kaligtasan ng kanyang asawa na si Enelisa Agkawili. Ikaw po ang gumabay sa kanya sapagkat siya po ay nasa Singapore. Hallelujah! Gabayan mo rin po ang kanilang mga anak. Salamat po. At lagi mo pong ingatan mula sa mga pagkakasakit. Hallelujah! Ang iyong mga salita ay maging gabay nila sa bawat araw. Hallelujah! Glory to God. Pagpalain mo rin po ang aming mga tagapakinig. Amen. Ang aming mga avid listeners, sila Roger and Lizelle Ramos sa Madela Quirino. Hallelujah! Ikaw po mag-ingat sa kanila. Maging sila Tatay Bersiban Santos ng Cabanatuan Isabela. Hallelujah! Salamat Sila Delphine po. Domingo ng Hallelujah. Ambagyo, Hermelita Ragasa, and Cecilia Manarang sa Kawayan. Pagpalain mo, Panginoon. Maging si David and Felicitas Domingo. Ingatan mo po si Lucia Salamat po. Melchor sa Gamo Isabela, ang Delector family. Ikaw po ang patuloy na magpala sa sambahayang ito, ang Ablasa family, Hallelujah. ang Delphine family, La Cuesta, and the Tuin family. Panginoon, pagpalain mo po ang Tangonan family, Amen. ang Barba family, sila Ellen Dulnuan, si Christine Joy de la Cruz. Hallelujah! Salamat po. Hallelujah. Ikaw po ang laging mag-ingat sa kanila at tulungan mo po na palaguin mo ang kanilang pananampalataya. Amen. Hallelujah! Sila Nanay Mila Jacobe at Flor de Lisa Blanza. Pagpalain mo po ang aming mga tagapakinig na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Tayo manalangin. Praise God. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sapagkat naniniwala kami ng bawat kahilingan ng aming mga taga-subaybay, Amen. mga taga-pakinig sa gawain mong ito ng Life Radio, Prayer Power. Alam namin na ipinagkaloob mo na sa aming mga kaibigan ang kanilang mga Amen. Yes, kahilingan. Lord. Hallelujah. Salamat po sa iyong masaganang pagpapala na sa Amen. amin ay iyong ipinagkaloob. Amen. Inaangkin namin ang katugunan. Salamat po sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Prayer Power. Praise the Lord, purihin ang ating Panginoon. Nagagalak po tayo ngayong gabi sapagkat muling gumawang makapangyarihan ang Diyos sa ating pong programa, lalo't higit sa ating mga tagapakinig na nagkaroon po ng pagkakataon na ma-send po ang kanilang mga prayer requests. At nagpapasalamat po tayo sapagkat nakasama po natin ngayong gabi ang minamahal na Pastor Bernard Racraquin. So Pastor, invite po natin sila.
Kaya praise the Lord, isang magandang gabi po sa inyo pong lahat at minsan pa kayo po ay aming iniimbitahan na lagi nyo pong subaybayan ang ating pong programang ito, Prayer Power, Yes po. Life Radio 1179 kHz. Purihin ang Panginoon. Kaya Yes, God. kayo po ay aming iniimbitahan dyan sa Rojas, Isabela, na inyo pong araw-araw na subaybayan ito pong programa pong ito ng Life Radio. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. Pastor, in case po na matapos na po itong pandemya, saan po matatagpuan ang ating mga tagapakinig ang Pentecostal Missionary Church of Christ Fourth Watch sa Rojas po? Ang ating pong bahay-sambahan dyan po sa Rojas ay inyo pong masusumpungan sa Pladoy Street, Barangay Luna, Rojas, Isabela. Kaya loobin ng Diyos sa inyo pong mga nakikinig. Kayo po ay Amen. aming iniimbitahan na dumalo po sa ating pong mga banal na pagtitipon po dyan. Kung nais nyo rin po na kayo ay mabahaginan personal ng mga salita po ng Diyos at kayo Amen. po ay madalaw. Amen. Amin pong ibinibigay sa inyo ang amin pong telepono na 0927-536-4574. Okay, praise the Lord. Yan po ay personal number na ng minamahal na Pastor Bernard. Kaya sa ating po mga listeners dyan po sa Rojas, saan pa po yung mga karatig bayan. Praise God. Iniimbitahan po namin kayo na palagi ang pong mag-tune in dito po sa Prayer Power, lalo't higit sa Life Radio. Muli, isang magandang gabi po. Maraming salamat po, Pastor Bernard. Maraming salamat din po, Okay Pastor po. Dayan. Praise the Lord. Kami po ang inyong nakasama sa gabing ito, Pastor Dayan Palaganas at Pastor Bernard Lacraquin. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Sa inyo po nagiliw naming taga-subaybay. Kami po ay nagsasagawa ng free home Bible study at counseling. Tumawag lamang po o mag-text sa aming mga text lines. Para po sa Smart, Talk and Text, and Sun Cellular subscribers, 0918-389-4144. At para naman po sa Globe or Touch Mobile subscribers, 0917-327-1962. At kayo po ay aming malugod na paglilingkuran. Sa inyo po nagiliw naming taga-subaybay. Kami po ay nagsasagawa ng free home Bible study at counseling. Tumawag lamang po o mag-text sa aming mga text lines. Para po sa Smart, Talk and Text, and Sun Cellular subscribers, 0918-389-4144. At para naman